Mag-video. Saan tayo pupunta? Hawakan mo yan. May natin, ano tayo? Magha-harvest. Parang may laban ka. Oo. Mapapalaban tayo. Namunta. Magha-harvest. Magha-harvest na. Oh, mukhang may ha-harvestan ka na naman ah. Anong harvestan mo dyan? Saan? Uy, ang laki ng mga bunga. Ay, nakon na. Natumba na. Nabali na yung puno. Ay, natumba, nabali yung ano niya. Ang laki ng bunga mga tropa oh. Latundan. Ba, may tinatago pala si Mrs. dito na alaga niya. Ito na lang mag-ano. Harvestan natin to mga tropa. Sakto yan sa mal na araw. Ay, nakon na siya. Oh. Wala na talaga. Hindi na magtatakal. Nabiyak na oh. Oo. No? Dali. So tanim ko pala ito nung last year mga tropa no. Tanim namin ni Mrs. May last din. year lang to. May yan no May. Ha? May. Nung May. Oo. Nung May pa? Oo, mag-iisang taon na. Ay oo, Mayo nung last year, 'di ba? May nung last year. Tignan niyo mga tropa, namuha na. Oy, nag-harvest na kami oh. Tignan niyo. Uy, pakita natin sa mga tropa natin oh. Ang lalaki oh. Ang lalaki ng pan oh. Uy. Ano nakakatuwa naman mga tropa no, dahil isang taon lang yung inantay natin magmula nung tinanim natin itong mga puno ng saging natin may ha-harvest na tayo. May isa pa doon oh. May pan siya. May puso na siya. Ayun oh, makita ba? Oh, di ba? Doon may puso na 'yon. Meron din doon, yung ano. Tapos 'yun, may saba doon. Ay, bid, dapat palang i-harvest mo na din yun. Oh, nakasayad na. Yung kalabasa. Kalabasa? Oo. I-harvest na natin? Oo. Sabihin na natin para minsan na nang harvest natin. Ayun oh. May kalabasa. Baka masira pa, nakasayad na sa lupa. Ang laki ah. Ang laki oh. Uy. Ang laki. Pwede na kaya kalabasa. yan? Pwede na yan? Pwede na siguro. May mga tropa. Ang laki ng kalabasa ko. Oh, di ba? Masarap 'to gataan. Ay, oo, gataan mo, be. Gataan natin. Lagyan natin ng ano, malunggay. Oh, di ba? Pag may tinanim ka nga naman talaga, Ang dami pang talong. may ha-harvestan ka tapos yung mga talong. Ang daming talong. Ayun pa yung isa. I-harvest. Ang dami pang talong, oh. Harvestan mo yung talong kaya? Bukas na lang. Bukas na lang. Bukas na lang. So ito mga tropa yung mga hinarvest natin, oh. Grabe! Wow! May kalabasa tayo tapos may saging. Latundan to, latundan. Dami, oh.